magandang umaga, tanghali, gabi. Ayan, sa inyong lahat dyan, saan man sulok ng mundo. Lalo na sa mga OFW dyan. Mega shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan guys, so dito na naman tayo sa ating ginagawang gala guys. So, ayan, paubos na ang ating sinulid. Di pa tayo nakakabili. So, tuloy muna lang natin to hanggang sa maubos. Saka na tayo bibili guys pag talagang ubos na. Ayan. Ayan. Ayan, kumusta na nga pala kayo guys? Ayan. So, mega shoutout po sa inyong lahat dyan. Sa ating mga kaibigan. Ayan, sa ating mga subscriber dyan, silent viewer. Ating mga kaibigan sa YouTube. Ayan, mega shoutout po sa inyong lahat dyan. So, yun nga guys, yung nakaraang video natin, meron siyang mali. Merong mali ito, kaya pinutol natin. Nakita nyo naman pinutol natin doon sa malapit sa dulo. Kasi, mali. Noon, nagkulang yung bilang natin. Kala ko sakto na, kulang pala. So ngayon, uubusin muna natin tong sinulid guys bago tayo bumili. Yan guys, maraming salamat sa inyo dyan sa walang sawang suporta sa ating munting channel. Ito nga palang gamit nating camera ngayon guys. Ito yung nabili nating cellphone kasi yung cellphone natin ay ayaw ng antog dito, ayaw siyang mag-charge. Kahit pinalitan natin yung charger, ayaw pa rin. So di pa natin na ipapagawa yun kasi wala pa tayong budget para pampagawa. Pero makabili tayo ng cellphone pampagawa, wala, di ba? Kasi kailangan yung cellphone ko, kailangan kasi yung cellphone guys kasi dahil sa ating trabaho, kasi minsan tawag dito, tawag doon. Kasi kung malubat yun, hindi na tayo matatawagan, kaya ura-ura na lang tayong bumili ng cellphone. Saan na natin ipagawa yun? So ano lang naman ang sira nun, yung kabitan ng charger. Siguro mga ano yun, mga sabihin na nating 50. Ayan, 50 ang labor kasama na yung palit. Ayan guys, so konti na lang daw ating sinulid. Dalawang ikot, tatlong ikot na lang to, tapos na. So bali sa susunod na araw bibili muna tayo na sinulid. Sa aking mga member dyan, mega shoutout po sa inyong lahat. Salamat sa inyong mga pamember and sa walang sawang pag-renew sa inyong membership. Ayan, maraming salamat po. Hanggang sa matapos to guys, ipapakita ko sa inyo hanggang sa maglagay tayo ng pabigat, ng lubid. Yan, papakita natin sa inyo guys.
kaundap-undap. Oh, parang sa sensor. Kaundap-undap yung camera guys. Ay di ko alam bakit. Sa ano niya siguro to, sa sensor niya. Kasi hindi pa natin siya na-setting ng maayos. Bakit kaya? Bakit kaya pakundap-kundap sa camera? O ganito talaga yung camera sa harap. Pakundap-kundap. Pakundap-kundap talaga guys eh. Layo ko naman sa camera. Bakit kaya? Hindi naman nakasum. Baka normal lang naman. Bye! Ayan guys, nagsikain na ba kayo ng tanghalian o apunan, almusal? Lalo na sa mga taga Middle East, nag-almusal na ba kayo? Siya nga pala guys. Ay. Dito. Kasi dito sa amin, dito sa likod ng, dito sa dulo nitong pwesto namin guys. Dagat na po yan.
Kaya minsan puro isda naman yung ating pinapakita kahit may iksing video lang, kasi minsan na nga isang gabi nakakahuli tayo sa dala, kaya lang madilim doon, walang ganong ilaw, kaya minsan yung video natin medyo madilim kasi nga nasa dagat tayo guys. Wala naman tayong yung cellphone natin ay ayaw gumana ng kanyang ilaw pag naka-on ang camera, hindi ko alam bakit. Pero sabi nila, may nagsabi meron daw application na pwedeng pagsabayin ng camera at saka yung ilaw. Yung ilaw ba sa likod ng cellphone guys, yung katabi ng camera. Yan, try lang natin tong cellphone na to guys, kung pag ba tapos ng mag-record ay ano na siya, ay hindi pa siya lumalabo. Kasi merong camera pag inedit mo bigla siyang lumalabo. Ayan guys, ubusin lang natin itong yung ating sinulit, tapos papahinga na naman, matitingga na naman to. Hindi ko alam kung kailan ako makakabili ng ating gagamiting sinulit. Puro sinulit lang muna bibili natin guys, saka na tayo gagawa ng ng pabigat pag nabuo na natin to.
dito sa paggawa ng ano guys, paggawa ng ganito ng gala, kung hindi ala kang tiyaga, baka mayamot ka lang kasi minsan nakakaduling na tapos nakakainip pa. Pero kung dalawa kayong gumagawa sabay sa isang ganito, yan, mabilis. Ito guys, dito na tayo sa dulo. Yan. Hindi na natin nabutin ng isang ikot to. Kasi sobrang kakaunti na guys. Oh. Yan, kaunti na lang. Hindi na makaisang ikot. Kasi habang lumalag ito guys, nagiging yung laman nito, kumbaga nabibilang din ng ikot. Halimbawa, kung dati nakaka-5 ikot to, bawat dagdag mo ng ng mata o ng butas niya ay kumukunti yung ikot. Yung ikot ng laman ng ito, kumbaga nababawasan. Kaya kung marami kang yung ito, mabilis kasi hindi ka na maglalagay kada matapos ka, lalagyan mo na lang. Ay. Ayan, simula na naman ng isang ikot guys. So, ayan. Kailangan ingat dito, baka yung sa kabila yung makuha. Ayan. Ikot na naman ng panibago. Pero di na makakaikot to guys kasi konti na nga itong ating sinulid. Bibili muna tayo kahit mga 2 rolyo. Yung ginagawa natin guys, nabibenta naman natin sa ibang Pilipino rin. Minsan balik puhunan lang. Konti na talaga, paubos na, wala na, bibili muna tayo sa mga susunod na araw ng sinulid
kahit mga dalawang rolyo guys, para marami ring gawa tayo. Kasi kumbaga itong sinulid na to guys, sobra lang doon sa una kong ginawa. Ayan guys, yung camera kong gamit natin ay sa harapan po ng bagong biling cellphone natin guys. Sa harapan pa po yan. Hindi ko alam yung sa likod. Sa ano natin siguro matitesting yung sa likod. Pag wala dito tayo ganong busy. Kahit doon sa dagat. Habang namimingwit o nagdadala. Yan guys, kung ito nakikita nyo to, ibang klase kasi ito, pero ito tapos na to. Ano na lang kulang nito, pabigat na lang tsaka lubid. Wala pa daw budget yung may-ari, kaya ayan, nakatingga lang. Pero pag hindi na talaga kukunin yan, lalagyan natin pabigat at saka lubid, ibebenta na lang at sa iba. Kasi para mabawi lang ba yung pinambili natin ng mga gamit. Kaya pa yata yung isang ikot guys, pero yung susunod na ikot baka hindi na makaikot ng maayos kasi talagang kakaunti na konting-konti na lang yan. 2 metro na lang to o 1 metro.
Kita nyo lang ganito guys, malapad na yan oh. Dito pa lang sa ano, malapad na yan. Kaya kikita lang maliit, pero malapad na yan. Kaya pagdating sa dulo, talagang malapad na malapad yan. Bakit kaya? Ay. Problema nang ilalagay natin dito. Dito. Lagayan ng lubid. Wala tayong ano dito guys, wala tayong pasyo. Yun, kukunti na lang to guys, tapos na. Hinto na naman kasi wala na tayong sinulit. Yan guys, bukas na po yung ating sinulid. Bukol na lang natin to guys. Ganyan na lang yan guys kasi kukunti na lang. Hindi na pwede dyan sa pinakakarayom natin. Ang tawag doon guys ay sikwan. Sikwan. Isa, dalawa. Ayan.
ay pwede pa yung isa guys. Kahit ano na lang, ganito na lang, right? Wala na tayong pang suksok. Yan. Yan. Isa na lang. Pwede na yan. Guys, hindi mahaba. Yung masayang. Yan guys, maraming salamat sa inyong panonood dyan. Mega shoutout ulit, lalo na sa ating mga subscriber dyan. Maraming salamat sa inyong pag-stay at panonood. God bless you all and more power sa inyong mga channel and more revenue, and God bless you all. Bye bye.